are Okay, bago po ang lahat, uh, piece of advice lang sa ating mga aspirants na hanggang ngayon po ay naghihintay na kanila mga working permits, patuloy na naghihintay na ma-release sa kanila mga visas. So, alam ko na yung iba and halos sa atin ay naghihintay na ng ilang months. And, to be honest, wala na idea bakit medyo matagal, bakit na-delay ang releasing ng ating mga working permits ngayon and visas. Pero yun nga, one thing for sure ay naka-affect ang pagiging Shenzhen ni Croatia sa delay ng pag-release ng ating mga working permits and visas. Now, also, isa pa sa mga factor na isip ko ay baka meron pang hindi na sa settle na payments, mga ganon, sa si employer ninyo sa mga police stations kung saan po kayo nagpa-issue ng working permits. So, if you know already your employer, wala na nang mawawala if magtatanong kayo with regards sa status sa inyong mga working permits. Also, sa mga aspirants po natin na uh, naghihintay na kanila mga visa, okay, konting tiis pa, konting tiyaga pa guys, lalabas at lalabas din ang inyong mga passport with approved visas. I-claim natin yan. Medyo nahihilo ako. <laughs> i natin yan. Huwag kayong main, ano, alam ko nakakainip. Pero wag kayong mag-doubt na baka isipin niyo ay baka may mga na-read sa mga message baka na then mga ganyan. Wag naman. Wag ganoon, okay? Kailangan ang mindset natin ay positive. Lalabas at lalabas din ang ating mga visas. Matagal man na paghihintay, at least makakaalis tayo. So yun lang. <laughs> also, naka-receive po ako ng message from our aspirants sa so WhatsApp na na unfortunately ay na-scam ng isang migration consultancy hi, sa Qatar. So, hindi ko papanggitin ang migration consultancy but you can direct PM me para ma-share ko po yung name ng migration consultancy. Gusto ko man siyang ibulgar pero hindi naman po ako related sa agency na yon kung sino nang iskape kabayan. Ang gusto ko lang po sabihin ay please make sure guys na before po kayo mag-invest ng pera, huwag kayong magpapasilaw sa mga permits na nilalabas nila sa mga matamis na pangako nila. Kahit meron silang physical office, nakita nyo meron silang office, alamin po ninyo kung legit, kung may mga napaalis ba sila bago kayo maglabas ng pera. Napakalaki po ng perang inilabas si Kabayan. And nakakalungkot lang na ang pangako sa kanya ay gagawa ng para na makaalis wala pa si although umamin naman si migration consultancy na wala pa sila napapaalis sa tao. Nakakalungkot pero at least umamin, 'di ba? And hopefully talaga ma-resolve kasi medyo nahihirapan na si Kabay sa Qatar, ayan. So tingnan natin. I will reply you bakabayan kung ano yung pwede ko ma-advise. But for the meantime, ayan. Medyo matagal-tagal na. Mag-share po ako ng ilang mga job vacancies. So, ngayon ko lang gagawin to, okay? Na mga job vacancies po sa Pilipinas, bound for Croatia, na for sure ay legit agency. Dumudugo siya. Ayan. <laughs> Na-accident ako kanina. Na legit agency po sa Pilipinas sa pwede ninyong apply. Ha? So, I will give you six positions na pwede po ninyong pasahan sa resume. o kung, Much better po na you try to log on www.workabroad.com.ph and look and search for the jobs by country and look for Croatia. Lalabas po ang mga agency na mayroong job of first. So okay, simulan natin ang ating first position na pwede po ninyo applyan. So ang MIT Recruitment Agency po ay naghahanap ng aluminum installer. Pito po ang kanilang hinahanap and valid po and apply until September 8, 2023. So, 18 years old and above. Ayan, makikita po ninyo sa screen. Actually, sa work upload galing to. So, try to click apply now and send your application to them. Okay, number two, Char. <laughs> ang MIT Recruitment Agency po ulit ay naghahanap ng MIG Welder. Tatlo po ang hinahanap nila and apply until September 8, 2023. So, 18 years old and above ay pwede pong mag-apply as long as you have the experience. Pangatlo, ayan, naghahanap po ang NYD, International Placement Agency Incorporated, ng dispatcher. So, lima po ang kanilang hinahanap and apply until August 31, 2023. So, 18 years old and above, as long as we have, uh, you have an experience, pwede po kayo mag-apply. Okay? And number four. Four. Char. Ang NYD International Placement Agency Incorporated po ulit ay naghahanap ng dalawang IT staff. So, ayan. Apply until August 31, 2023. Sunod po ay store attendant, isa sa pinaka-legit na agency na napakarami na po na paalis. Ang Human Link International Manpower Agency, dumudugo na naman yung kamay ko. Wait lang guys, dumudugo siya. Okay, balik tayo. Store attendant po ang Human Link International Manpower Agency. So, hanggang August 30 po ang position. And open sila ng sampo. So, sampung tao po ang kanilang hinahanap. Next, guys, ang panghuli po again you from Human Link International Manpower Agency. Naghahanap po sila ng sampung aplikante na may experience po, especially four years as a cook. So, you can apply until August 30, 2023. Again, guys, just to be, just to be clear, hindi pa po ako related hope oh, talaga assuming <laughs> hindi po ako related sa mga agency sa anumang mga recruitment Kimberly Kinemelu okay ako po ay isang tumutulong lang sa mga aspirants na alam ko po, po na ang dami nangangarap makapagtrabaho dito sa Croatia and walang masama okay basta i nila lang na ready ba kayo mag-Croatia Okay, lalo sa mga magkakos -co country, ayan, make, make sure nyo po kung worth it ba ang inyong magiging kahihinatnan sa pagkakos -co country dito sa Croatia. I'm not to encourage to cross, ha? Alam ko po na may kanya-kanya po tayong decision. And alam ko po na meron tayong kanya-kanyang pangangailangan para maitaguyod at mapaginhawa ang ating pamilya sa Pilipinas. But the men that are the vacancies I mentioned po I from the Philippines so ano yan, safe na safe yan kasi galing po ng Pilipinas ang mga agencies na mga nabanggit ko sa ating opening. So good luck guys and thank you again sa lahat ng mga aspirants po na patuloy yung sumusuporta pa sa ating YouTube channel. Kung meron pa kayong mga ilang suggestions or may mga gusto kayong maging content ko, just comment down below nyo lang. Ayan, gagawin natin yan. And if you have any inquiries, ayan. Again, sorry, hindi ako agad-agad makareply. Pasensya na po talaga. <laughs> sa YouTube po talaga ako nakapag-reply agad-agad. Sa so, WhatsApp, sa so, Messenger, sa Instagram. Sorry kung medyo nalilate ako ng mga reply kasi medyo marami na may po <laughs> ang ating mga sinasagot. But don't worry, pag talaga namang meron ako mahabang vacancy or meron ako mahabang pahinga, mag-reply at mag-reply naman po ako sa inyo. So yun lang, I hope na nakatulong po ang vlog na to. And please follow my social media platforms, Facebook, The Pilocalist, Instagram, Brian John Encourage. TikTok, Louis Brian John And please subscribe here on my YouTube channel, Brian John Louis. Hanggang sa muli, guys, I will make another vlog for any more hirings or kahit ano pa yan. So, please support my channel. I will see you on my next vlog. Ciao!